Dito, pagkadubigo dito, 10,000. Pero niya rin makatagain, disgrasya ka. Tama, taki mamatay ka. O di ka magpakamatay? May pa yung mukhaon. Basta mamatay. Hindi ka mamatay. Kaong ka. Akong bahaon? Mana ka panampas? Akong baha? Hindi ka mukaon. Ako ni kaon ko eh. Kay gutom ko. Magkakaon eh? Timo ra. Sabi din mo, baka plato? Timo. Ang gapon?